Ohio, konnichiwa! Orewa, protagonist kun, Paolo nga pala. Hindi man ako veterano sa Genshin Impact. It's a little Isa sa mga pinakakilalang laro ngayon sa mundo ng mga konnichiwa, marunong naman tayo sumipat ng mga waifu. Kaya naisip ko, ba't hindi tayo gawa ng Genshin Impact waifu tier list? The World God Only Knows, Tulabru, Monster Musume, Sword Art Online, Nisekoi, High School DxD, Infinite Stratos. Marami na tayong alam pagdating sa mga tropes. Ba't hindi ko sipatin ang lakas ng mga waifu sa Genshin Impact base lamang sa aking kaalaman? Gumawa ako ng tier list, diba ko? Tier hanggang basura, tier Sugoi, Ahegao, Babaka, Chotomate at ang dami-dami kasi wala na tayong maisip. Ang ating mga waifu na dadaanan, hindi ko kilala lahat to sa puso, pero yung iba dito nakita ko na. Kaya daanan na natin isa-isa. Gambate, minasan. Unang-una, Amber. Ito, kilala ko to. Nakikita ko to lagi sa mga trailers nila noon. Oy! Oh, We're rolling. Sorry, Barbara. Hi, travelers. It's me, Amber. It's been a while. Oh! You miss me? Oh, na-miss kita. Okay, taasan natin. S-tier. Simple lalaki lang naman ako. Pero hindi, gusto ko siya. Okay, just come with me already. Yes, I will! Ganda naman ang mundo ng ganyan. Gusto ko siya. Look out! Ano siya? Archer. Ouch! Wala na S-tier talaga. Mahilig ako sa mga archers eh. Sa Goblin Slayer. Sunod! Ayaka. Ano siya? Sword. Cute! Meron din siyang ponytail. Nagiging ano siya. Sumasanib siya sa lupa. Pakinggan nga natin boses. Yeah. Ice. Nako, may nunal sa mata. Nako, mataas yan. Ahegao, yan mga gusto ko makita na meron. Ang mukha, ito sunod, si Barbara. Ito narinig natin kay Amber. Mukha siyang maid. Four of Spades, hey Barbara. Something's on your mind. Something Something happened. Mga kahinaan. You can tell me about it. And maybe Mga I can do maalagang something to make you waifu. feel better. So healer I'm a siya. little embarrassed. Just seeing me is enough. Okay. S-tier. S-tier. Wala na. Wag na tayo wag na natin pahirapan sarili natin. Huh? You Kawaii. want to know what to do when you're feeling down? May papataasin ka din ba sa akin? Barbara? It's spicy dried fish. Po, Beidou. Po, siya parang tatapakan ako nito Mas magugustuhan mo. Oh, siya. Oy, ara-ara vibes siya. 只有败者才会见到结局，而我是不会失 Ano 败。 nangyari sa mata mo? Naalala ko siya si Albedo sa Overlord. So, kaya kita lalagay. Wala pa akong basihan ng ano pa yung mahihinang uri eh. Lagay mo na kita sa Ahegao. Kasi isang mata lang gagamitin mo eh. Sunod! Ito si Diona. Tinitingnan ko pa lang siya para mapupulis na ako. Kaya lagay mo rin sa Chotomate. Charge a hefty fee for Wow! My ears are down, no problem. They're real. Proof. Nakupusan eh. Kung pa, hindi. Life as an mixologist is very busy. And I'm not Wala po akong ginagawa. Kapulisan. Para siyang... something is urgent. Don't bother me. Para siyang ano... Punta ko Archer. Ow! Support naman siya dito. Ako gusto ko supportahan mo ko habang buhay. Waiting for you. Anong likido yan? Sige. Dahil Archer ka, iakit kita na isang level. Galing kay Facial. Anong klaseng pangalan to? Facial. Parang typo. Wala na! S-tier! Sugoi! Nauna pa yun kaysa sa itsura. Pero okay lang. Alam niya na ating mga magaling magsipat. Ako naka-leggings siya. Hindi. Kakahinaan natin to. Mukhang malakas to. Mukhang korto hindi lang siya bulag tulad ni Beidou. May kapangyarihan yung mata niya. Archer na naman. Marami Archer sa kanila. Yes, i-judge mo ako, okay lang. Alala ko si Darkness sa Tulabro sa kanya. Ay nako, may vibe ng kasamaan. Taas-taas ka dito kasi Ahegao. Pag pinagsama mo silang dalawa, pwede na silang kompletong Ahegao ni Beidou. Sunod, si Rem. Ganyu. Si Rem yan.
Ito, espada na malaking espada ang kaya niya hawakan. Gusto ko na agad to. Let it go! Let it go! Dance of the Shimmering Wave. Nalala ko tuloy yung ano. Kasi nanood ako Re:Zero eh. Nalala ko si Emilia sa kanya. 恥ずかしいからはっきり言わないの。 Giniginaw ka rin ba? Gusto mo ng medyo basic lang siya sa akin. Kaya medyo dami-dami ka muna rin. Sunod, bakit God? Kasi ito yung kalaban nila. Okay. Pucha, marunong siya mag-Minecraft! Ang hirap kalaban nito. Pucha, taasan na natin ito. Sa Chotomatica kasi hindi ko pa nakikita yung buo niyang pagkatayo ito pa lang eh. Basta marunong siya mag-Minecraft, yun yung importante. Achievement unlock ng bagong waifu. Sugi! Ito, ay buhay kamukha niya siya. Kamukha niya sa Violet Evergarden. Si Jean. Jean Valjean. Tingnan natin. The eldest daughter of House Gunhilda. Naku po, ay mga knights. Isang knight pala to. The young acting grandmaster had become a skilled Darkness! swordsman through hard work. Ayun yung masarap i-bully hanggang こいつあれだただのド M だ hanggang maging submissive siya sa'yo. Works harder still for the sake of the Naruhodo. knights. He's the Dandelion Knights. Even when cooking, Jean is always concerned with helping others and can accidentally make extra helpings. When Jean cooks a restorative Extra helping ang kanyang binte. Nyam, nyam, nyam. Itadakimasu! Ahigaw, tier. Sunod. Sino to? Keking? Neko na naman, isang pusa. I No. am Kuching. Yuhun. Kuching pala. Keking, sorry. Kaya pala mukha siyang kuting. Kuching, Enough kuching! procrastinating. Para siya yung seryosong nerd type. Speed of light. Uy! Don't blink. Alo! Sugoi tier! Naku po, napaghahalataan na. Naku po, ito na namang delikadong waifu, Klee. Kinakabahan ako. Red Riding Hood style. Are you here for playtime with Klee? Kawaii! Nasaan yung Japanese dub? Ano ba to? Which means you warned Klee the second you see Jean coming. Let's go! Tapos malakas. Apo, siya bomba, Megumin! Explosion type po, siya. Jumpy Dumpty! Gagi, ang angas. Bagay na pinili nila maliit na tao para sa explosive kasi yung contrast. Lolololololol, yawa na. Takting. Nako, ara. Nako, lagot ka kay Jan. Galitan, paliliguan ka muna niya. Marumay ka na. Parang yung mga isip ng mga nanonood na Konnichiwa. Okay, di sa takbo na. Dahil cute ka, Sugoi, hindi ko kaya ilagay sa ahigaw, hindi kita kayang bastusin. Masyado ka malinis. Eto gusto kong bastusin, La Signora. Oh, naku po, mga Reyna vibes. Oh! Yes! 使ってよかったわ。 Okay, sunod. Yes, tapakan mo ko. モンドに迷惑をかけたんじゃない。それはハムスターじゃなくて、 Naku, Shota-kun. 今はあんたの話 Bukas, なんてどうでもいい。 sampalin mo lang ako, Signora. グレーな銀融 CG。 May araw-araw vibes, wala na. Don't take it to heart. Sugi! Wala pa ako nakikita ang basura na to. Si Lisa. Naku, may ara-ara vibes din siya. Nakita ko na to kay Kaheru. Dinam niya 元 to. 気が出たわ。 Ah! に仕事する人なんていたかしら。 Kailangan ko na ang maatake siya. Mga taong may kultura. Ako sa pinakauna. Ikaw sunod. Ikaw dulo, Amber. Di kita trip. Dulo ko si Amber, medyo chill siya eh. Hindi natin pwede lasuin niyang bata yan. Umayos kayo. Ito si Ningguang. Siya yung nag-iisang white hair dito, no? Parang siya yung royalty type. Parang royal blood. It's nothing. Siya gold. Ang gano'n niya, mga kapangyarihan. したのは私なのに
かえって迷 Ano 惑 yung naalala akong anime hindi? Ilalagay mo dito, Pao. At dahil dyan, lalagay kita sa Ahigaw. Dahil nabahiran ka na noon pa. Ay, nakalimutan ko si Mona. Wow, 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 wow. Oy, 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 oy. Mahikera. 私の名前はアおーストロギスト・モナメギストス Ang 偉 ganda 大 naman なる nun. 先生術師モナ Wait lang, double check muna natin. Ibang Mona yan. Okay, save! っていう意味で Tataasan natin ang 気分 bigay の sa 修 kanya. 繕費とか Oh, tsaka ganda ng ano niya, costume niya. 先生術師の修行の一 Hindi man siya bumawi sa araw-araw vibes. Bumawi siya sa Tatsumaki na likod para sa One Punch Man. Okay, ano na lang, nag-cancel out. Lagi kita sa baka ni Noel. Oh! やっと会えました栄 Ah, 養騎士様 mahiyain siyang knight! 私はノエル Ah! 栄養騎士団 Mako, の mas メンバー mataas ka na agad kay Jean. Kay Jean, di ba? Paano ba tawag doon? ごめんなさい私はまだ正式なセピロス騎士ではありま Ah! せん Tapos tayo dyan, 早く boy! この夜騎士修行をしています Worthy ka na bilang waifu para sa akin, Noel. Wag na si Amber. O, ayan, may pwesto ka na. Tatagalin ko si Amber. Babae sa baka si Amber. Dahil S-tier ka, wag ka na malungkot, Noel. Dahil sa'yo, binagsak natin si Amber. Sunod si Paimon. Eto, nakita ko na si Paimon. Nakakarinig na ako sa labas ng mga... の坂の下だから 陣団長ってば信仰深い Kaya kilalang kilala yung boses niya. Isa sa mga sikat na VA sa anime na si Aoi Koga. Yan, siya ang nagboses niya. At kung papansinin mo, laging cute. Bagay talaga sa kanya eh. Maliliit, Kaguya-sama, di ba? Para dito tayo, para safe, dito tayo. Baka lang, di natin pwedeng bastusin. Sunod! Kiki. Napakaganda ang pangalan. Kiki, do you love me? Nako po! Pag ito, narinig ko yung boses. Kailangan maayos. ナナ教 Ah, 師だ para siyang kudere. Parang si Miku sa Quintessential Quintuplets. 雪だるま Yung parang mabagal, parang airhead. 付き合ってくれる涼しい Parang silang takbo. 気持ちいい Yung bomba. 吹き飛ばさ Ah, cute! Hoy! Mga tito, wag! Makulit kang tito. Sabi ko, wag nga eh. Oh, parang gusto mo siyang ipet. Okay lang yan. Hindi ka pwede siya mataas. Dito ka na lang. Tabihan mo na lang. Mag-Minecraft kayo ni... Mag-Minecraft kayo nung Diyos. Oh, sino to sunod? Sucrose mo siya. Pangalan pa lang, matamis na. Naku po, meron siyang salamin. Kahinaan ko to. Hindi, Megan eh. Naku, malaki pa. Ang hinaharap. Iyon ang mga gusto kong details display. Alam ni Genshin ang aking gusto. Naku, maganda pa ang kanyang ungol. Dahil dyan, dito ka na agad sa Sukoy. Ito yung traveler. Ito yung bida, di ba? Naalala ko sa kanya si ano eh. よし Ito tayo? Wow, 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 wow. 旅には必ず終わりがある Doon nagtatapos sa akin, naisip sa kanya, dito ka sa basura. Alala ko siya si Chichitoge. Hindi, ayoko sa'yo. Inis pa ako. Ano to? Ba't may lalaki dito? Dito to, Venti. Ito sa Starbucks. Akala ko lalaki siya nung una. Babae to. Seryoso ba? Lalaki ba 神 to? 々 Babae? がまだ属性にいた時代 Lalaki to eh. 春 Sandali nga. Gender May... Bakit to kasama? Sino? Ba't mo to sinama? Basura! Walang kwenta mga lalaki. Hindi ko na makita yan. Ito, Xiangling. Dito ako sa dami-dami leche. Fire Chinese. Ay, may chef de cuisine luto. All of China knows you're here. I'm a chef from Liyue. Are you looking at me like that? What an exotic creature. Is it edible? Wee! Oh, Pam, hindi ako nagsabi yan, si Xiangling. What a Hindi pwede. Hindi mo. Can't eat it if it's your friend. Kakainin yan. You seem like good friends. Okay, dahil isa kang babaeng may kultura, dito ka sa baka. Yan, magtabi kayo ni Paimon. Magkainan kayo. At panguli, si Xing Q. Did somebody say out of print books? Lalaki ba yun? Babae? Lalaki? Is Ano there ba? a chance that volume 6 of Ah, Legend of the okay, Shattered naku, trap! Halberd 記録第6巻も Bakit 彼のこれ bakit pag Japanese? これは失礼した Lalaki yung boses niya. Boku wa Buti ng safe.
Alamin na lang natin. Ano ba? Bakit kasama to? Ba't kayo ganito? Mga hayop kaya magtabi kayo ng dami dahil na naman. At yan, doon natatapos sa ating mga tiyo. Okay na ba? Tama kayo, mga gusto ko. So kung nagustuhan nyo ba ating tier list, may iba pa ba kayong tier list na gusto mong gawin nating waifu, paabutin nyo to ng 20k likes. Dadaanan naman natin ng ibang anime. No, at kung naengganyo na kayo sa Genshin Impact, i-download nyo na yun sa description. At may mga bagong patch updates doon, tulad ng kay Yanfei, yung kanyang rerun banner, magkakaroon na. At yung kay Yula na bago. Tsaka bagong character si Yula na isang Cryo Claymore user. Kasi sa mga 5 stars, diba? Alam ko marami ako na kaibigan dyan na naririnig ko yung kanilang pighati pa, di na nakukuha yung gusto nilang star. Yung hangout event kung saan pwedeng mo makasalamuha si Diora, si Noel, part 2. Magkakaroon ng energy amplifier na makakakolekta ka ng combat event na may iba't ibang mga buffs. At hindi umabot sa ating waifu tier list si Yanfei na isang pyro catalyst user. Pyro din siya tulad ni Xiangling. Nagdagan mo utak mo sa overflowing mastery para makuha ng mas maraming talent books. At ang bagong event pack ay yung Mimitomo location and drops. Diba? Napakaraming pwedeng gawin sa Genshin besides yung mga waifu. Kaya tara na! Huwag na tayo like, share sa mga Konichiwa yung friends. Bumili kayo nating merch. Nasa description. Orewa Paulul kun. Sayonara.